tayo, mukbang ulit. Sili, ang dami, ang liliit. May suka. Tapos, suka. Ano ba? Walang flash to. Patay. Sa ulam natin mga boss, laing. Ayan. Tapos nilagyan ko na rin ng ano, yung inadobo kong iso at bituka ng baboy. Meron din tayong ano dito, ulo yung ano ba yan, bungo ng baboy mga boss. Ayan. Kain tayo. Ayan. Sili slide at manghang. Malamig, nangan? Lain, luto ni bro. Wow, negata. Wala atang natira sa ano. Ano yan? Kuhol. Talagang sinolo niya mo bro. Mga boxing. Saan tayo? Sarap. Yan. Walang nanonood. Kain po. Ayan, sa first viewer natin, kain po. Wala tayong ilaw. Ayan. Buhatin lang natin to. Kain po. Magandang gabi. Sarap. Saan yung sili? Ito yung mga sili mga boss. Oh. Sili. Sili pa. Ay, nakagat. Parang perfect yung pagkakaluto ng ano yan. Laing. Hindi siya ano, hindi ako nakakapihan. Yan, so. Kain lang. Hanggat hindi makati sa lalamunan. Kain. Oh. Tansik ka pa. Ano ang boss?
The best yung laing mga boss. Sinasabi ko na. Sarap. Mm-hmm. Hindi naman natin titigilan to hanggat hindi naubos to. Wow. Solid. Sarap. Bukas pala mga boss, mag-diet na ako. Laki na lang ng tiyan ko. Ang sakit na yung mga natatanggap kong comment na mataba na ako. Diet na daw. Daw. Diet na. Daw. Tingnan natin. Walang kamyas. Sarap ng kamyas eh. Kain pa tayo mga boss. Wala ko ng kanin sa ulam. Saglit lang. Mga 10 seconds. Sarap. Sarap ng gata. Laing. Bukas diet na. Diyos ko. Sarap ng gata. Yay! Kain po mga boss. Kain po. Bro, waling. Yung
Sarap yung mga sumisiksik na laman mga boss. Eh. Tinanggal natin yung utak ng boss kasi ilagay natin sa ano, dinakdakan. Sarap. Dakan. Yan. Eh. Ba. Sarap. Busog tayo mga boss. Yan. Busog na naman tayo. Supakan natin sa aso to. Ang sabaw. Yan. Yan. Salamat sa mga viewers natin. Magandang gabi po. At the same time, good night na rin. Kasi gabi na.